Paraan at apat na isa. Habang si Dexter ay may pakiramdam na ang mga sinaunang Diyos ay umiiral pa rin sa mundo. Gayunpaman siya ay natarante nang makita niya ang katibayan ng kanilang pag-iral. Matapos ang mahabang panahon na paghahanap sa kuweba, kinailangan niyang sumuko dahil wala na siyang makitang iba. Kasunod nito, dinala niya ang Golden Cicada pabalik sa base. Habang pabalik, Malamig na nag-alok si Dexter. Bibigyan kita ng pagkakataong mabuhay. Golden Cicada. Masayang nagpahayag ng pasasalamat si Golden Cicada. Salamat, Mr. Cruz. Siyempre, kailangan mo akong tulungan na may kapalit. Gusto kong isama ang Northern Faction. Kaya kailangan mong kausapin sila tungkol dito at hikayatin sila. With a grimace, Golden Cicada explained. Pero, I'm afraid I can't help you with that. Mr. Cruz, hindi na ako ang pinuno ng Northern Faction. At pinalayas nila ako. Kadudadad ang makikinig pa sila sa sasabihin ko. Mag-isip ka ng plano kung gusto mong mabuhay. Fine. Bumantong hininga si Golden Cicada at pinag-isipan ang kanyang mga utak para sa isang plano para hikayatin ang Northern Faction na magpasakop kay Dexter. Matapos ang buong araw na pagtakbo ay medyo nakaramdam ng pagod si Dexter. Bago siya nakatulog, pinag-aralan niya sandali ang paraan ng paggawa ng mga banal na sandata kasama si Osaday. Hindi nagtagal pagkatapos niyang makatulog. Tigla niyang narinig ang isang pamilyar na boses na nagsasalita sa kanya. Tulog ka na ba, Dexter? Ano? Boses ito ni Lacey. Nang makilala niya ang boses nito, Nagising siya at napaupo sa kama. Ikaw ba yan? Lacey, nasaan ka? Nandito ako. Tila nagmula sa sala ang boses ni Lacey. Hindi man lang nahirapang isuot ni Dexter ang kanyang sapatos habang papalapit siya sa boses nito. Sa loob ng sala, naglalaban ng damit si Lacey na nakaset ng play na damit. Takabila ng pawis sa kanyang pagod at namumulang mukha, maganda pa rin siya gaya ng dati. Si Lacey naman. Siya talaga. Sa makita niya si Lacey. Na sobrang na-miss niya. Hindi na niya napigilan ang pananabik at napaluha. Bumalik ka, Lacey. Masayang masaya ako. Alam mo ba kung gaano kita kamis? Lacey, I'm sorry kung natagalan akong pumunta dito at pinahirapan ka ng matagal. Marahang pinunasan ni Lacey ang mga luha ni Dexter. My goodness, Dexter. Umiiyak ka talaga. Ito ang unang beses na nakita kitang umiyak. Nahihirapang umiti si Dexter. Ecstatic kasi ako. Lacy, ito ay mga luha ng kagalakan. Pitawan mo ako, Dexter. Halos hindi ako makahinga. Gaano katagal na mula noong huli kang naglaban ng iyong mga damit? Hayaan mo akong gawin ito para sa iyo. Gayun pa man, tumanggi si Dexter na kumala sa kanyang yakap. Hindi. Natatakot akong iwan mo ulit ako kapag pinakawalan kita. I feel worse than death without you. Out of nowhere, Lacey sighed heavily. Umunat ang noo ni Dexter. Bakit ka humihinga? Na? Lacey, nakangiting tiniyak niya. W wala lang. Dapat umalis ka na sa lugar na ito. Dexter. Oo naman. Isasama kita. I'm sorry. Dexter. Pero natatakot akong hindi ako makaalis kasama ka. Bumantong hininga ulit si Lacey. Bakit hindi? Nagulat si Dexter. Huwag mo akong tanungin kung bakit. Umalis ka na lang dito sa lalong madaling panahon. Masyadong delikado ang lugar na ito para sa iyo. Magiging guilty ako habang buhay kung may mangyari sa iyo. Huwag kang mag-alala, Dexter. Sobrang safe ako dito. Walang mangyayaring masama sa akin. Marahil baka isang araw, maaring, makaalis ako sa lugar na ito. Para hanapin ka, tandaan mo, alagaan mong mabuti. Tinelli, tabihin mo her that, I love her. Bakit humihina ang boses niya? Pagbaba ng ulo, tinitigan ni Dexter si Lacey. Anong problema, Lacey? Kabanata 2,642. Tagulat ni Dexter. Naging half transparent ang katawan ni Lacey at lumiit habang lumilipas ang mga segundo. Ano bang nangyayari sa'yo, Lacey? Dahil sa gulat, mas hinigpitin niya ang yakap sa kanya. Gayun pa man, ang kanyang katawan ay naging ganap na transparent sa puntong iyon. At siya ay wala na. Sa huli, nag ang kanyang katawan sa isang panyo. Napakabilis ng pangyayari kaya tuluyang natulala si Dexter. Inabot niya ang panyo. Sa hindi inaasahang pagkakataon. Nahila ng isang hibla ng buhok ang panyo sa di kalayuan. Yung buhok na yon, parang yung strand na pag-aari ng ancient gods na nakita ko sa Tiger's Cave kanina. Galit na galit, umungal si Levi. Tumigil ka nga dyan. Wala akong pakialam kung sino ka. Kung hinawakan mo ang asawa ko. Patay ka. Sa halip na huminto, mas mabilis na gumalaw ang buhok. Sa isang iglap, Dinala nito ang panyo at lumutang ng daan-daang metro sa ere. The asterisk starred. Pumalun si Dexter at lumipad papunta sa buhok. Bilang tugon. Ang buhok ay tumaas sa kalangitan sa mas mabilis na bilis. Sa sobrang bilis nito ay halos hindi na niya ito maabutin. Nagulat si Dexter dahil bilang isang celestial class warrior. Isa siya sa, kung hindi man ang pinakamabilis na tao sa buhay. Gayun pa man. Ang buhok ay gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa kanya. Hindi niya maiwasang magtaka kung gaano kalakas ang mga sinaunang Diyos kung ang isang hibla lamang ng kanilang buhok ang makakalampas sa kanya sa bilis. Gayunpaman, kumanggi si Dexter na sumuko. Matapos sa bola ng buhok sa loob ng limang minuto, may nakita siyang bola ng liwanag sa di kalayuan. Bilang tugon, maingat siyang bumagal. Hindi karaniwan para sa isang apoy na umiral sa kagubatan sa kalagitnaan ng gabi. Kung tutuusin, nang malapit na siya sa apoy, laking gulat niya nang matuklasan niyang may nakaupo sa tabi nito. Sa masusing pagsisiyasat, nakilala niya ang figure bilang isang matandang pulubi. Ang gusot na matandang pulubi ay may punit-punit na damit, puno ng kulubat ang kanyang mukha, at isang ngipin na lang ang natitira sa kanyang bibig. May hawak siyang panyo sa kanang kamay habang nakatitig sa manok na iniihaw niya. Naglalaway, tiguradong kay Lacey ang panyo na iyon. Gayun pa tino ang matandang ito. Hindi naman nag-transform sa kanya ang buhok ba? Diba? O ito ba talaga ang tunay na anyo ng isang sinaunang Diyos? Kung oo, bukha siyang masyadong makulit. Habang umiikot ang mga isiping iyon sa kanyang isipan. Nilapitan ni Dexter ang pulubi. Isang nakakaawang ngiti ang nabuo sa mukha ng matandang pulubi nang makita si Dexter. Nang malapit na si Dexter, tinanong niya, saan mo nakuha itong panyo? Sir, tinulyapan siya ng matandang pulubi bago ipinagpatuloy ang pag-ihaw ng kanyang manok. Ito ay akin. Anong ibig mong sabihin saan ko nakuha? Ito po ang panyo ng asawa ko. Sir, nakita mo ba siya? Asawa mo? Daisy ba ang pangalan niya? Excited na si Dexter. Oo, oo. Daisy ang pangalan niya. Maaari mo bang sabihin sa akin kung nasaan ang aking asawa? Sir, umalaklak ang pulubi. Hindi ko alam. Walang magawa. Umarap si Dexter. Dapat alam mo kung nasaan siya. Sir, paano mo malalaman ang pangalan niya kung hindi? Isa pa, ang panyo na ito ay talagang pag-aari ng aking asawa. Saan mo nakuha? Matapos ang ilang sandali ng pagmumuni-muni, tinunit ng pulubi ang paa ng manok sa inihaw na manok at inihagis kay Dexter. Maaari mong makuha iyon. Nakatitig sa maruming kamay ng matanda at madilaw na mga ngipin na natatakpan ng tartar. Nakaramdam ng sobrang pagkasuklam si Dexter na kumain. Kung gusto mong malaman kung nasaan ang asawa mo, kakain ka para sa kapakanan ni Lacey. Tinigilan ni Dexter ang kanyang pagkasuklam kinagat ang paan ng manok, at pilit ng inuya. Maaari mo bang sabihin sa akin kung nasaan ang aking asawa? Sir, umupo. Bilang tugon, umupo si Dexter. Pagkatapos, teriyosong nagsalita ang matandang pulubi. Wala talaga akong ideya kung nasaan siya. Kabanata 2643. Galit na galit, tinanong ni Dexter. Ginoo, ginugulo mo ba ako? hindi mo kailangang magalit ng husto. Binata, hindi ko alam kung nasaan siya. Pero nakita ko na siya dati. Binigyan niya ako nitong panyo. Sabi ng matandang pulubi. Natural. Tuwang-tuwa si Dexter. Kung gayon, saan mo nakilala ang aking asawa? Ginoo, napabuntong hininga ang matanda. Hindi ko alam kung saan. Kahit sabihin ko sayo, hindi mo mahanap. Pagkunot ng kanyang mga kilay. Nagsimulang maramdaman ni Dexter na ang matandang pulubi ay nanggugulo. Paanong hindi niya alam kung saan niya nakilala si Lacey? Anong ibig niyang sabihin hindi ko mahanap kahit sabihin niya sa akin? Ito ba ay isang mahiwagang lugar? Nagtanong siya, pakisabi sa akin kung ano ang ibig mong sabihin. Ginoo, hayaan mo akong ilagay ito sa ganitong paraan. Mayroong parallel universe sa Island. Doon ko nakilala ang asawa mo hindi mo magagamit ang aming realidad bilang reference point para maunawaan ang parallel universe na iyon. Kaya nga sabi ko hindi ko alam kung saan yun at hindi mo mahanap. Uminga ng malalim. Nagtanong si Dexter. Isang parallel universe. Paano siya napunta doon? Mangyaring. Kailangan mo akong dalhin doon. Ginoo. Kailangan kong iligtas ang asawa ko. Huwag kang mag-alala. Kung magtagumpay ako. Handa akong ibigay sa iyo ang kahit ano. Napabuntong hininga ang pulubi. Gusto ko, pero kahit ako hindi ko alam kung saan. Kaya, hindi kita madadala doon. Kinakontra mo ang sarili mo. Sir, tinabi mo lang na nakilala mo ang asawa ko sa parallel universe. Kaya nandoon ka na. Isinasaalang-alang na bumalik ka sa mundong ito. Nangangahulugan ito na maaari kang maglakbay pabalik-balik sa pagitan ng dalawang universo. Mabilis na nagpaliwanag ang pulubi. Ah, may nakalimutan akong ipaliwanag sa iyo. Ang nakikita mo ngayon ay hindi ang totoong ako. Isa lang akong manifestasyon ng isang maliit na kamalayan na tumakas sa aking tunay na katawan. Ang aking aktwal na katawan ay bumalik pa rin sa parallel universe na iyon. Nahirapan si Dexter na paniwalaan ang sinabi ng matandang pulubi. Talaga, wala akong dahilan para magsinungaling. gayun pa Masasabi ko sa iyo na ang panyo na ito ay totoo at pag-aari ng iyong asawa. Mahirap para sa mga nabubuhay na nilalang na malampasan ang universo na ito at ang paralel na universo. Ngunit hindi para sa mga bagay na walang buhay. Ang panyo na ito ay naglalaman ng isang hiwa ng kamalayan ng iyong asawa. Sa makatuwid, maaaring sabihin ng isang tao kung ano ang iyong nakita at narinig kanina ay isang tunay na salamin ng iyong asawa. Wait! Gets ko na, isa ka sa mga sinaunang Diyos. Gustong tawagin ng mga tao sa mundong ito ang aking pisikal na anyo sa ganoong pangalan. katotohanan, ang aking mga tao ay nabubuhay lamang ng mas mahaba at mas malakas ng kaunti kaysa sa mga narito. Iyon lang. Ang dilaw na anting-anting na ginamit ni Erebus kanina ay may kakayahang magpakawala ng malakas na enerhiya sa pag-iisip ng mga sinaunang Diyos. Nakuha ba sa iyo ang mental energy na iyon? Ah, oo, oo. ang B asterisk star na iyon ay maswerting nakuha ang kanyang mga kamay sa mental talisman na iniwan ko sa mundong ito noon. Kaya naman kaya niyang ilabas ang malakas kong enerhiya sa pag-iisip. Gayunpaman, dapat kang magpasalamat sa kanya. Kung hindi dahil sa kanyang pagnanakaw, ang aking pisikal na anyo ay hindi mararamdaman ang universo na ito. At hindi ko magagawang ipakita ang aking kamalayan na makipag-usap sa iyo ngayon. Medyo nagdududa pa si Dexter sa sinabi niya. Kapag nguya ng manok, time time na nagtanong ang matandang pulubi. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Binata, may itatanong ako sa iyo. Gusto mo bang iligtas ang asawa mo? Tumango si Dexter. Siyempre gusto ko. Pero, di ba sabi mo hindi mo alam kung nasaan siya? Ayoko. Pero may paraan ako para ipadala ka sa kinaroroonan niya at pagsama-samahin kayong dalawa. Kabanata 2644 Talaga, pakiramdam ni Dexter ay nakita niya ang liwanag sa dulo ng isang madilim na lagusan. Magiging napakabait mo ba para tulungan ako dito? Magpapasalamat talaga ako. Tinitigin ng matandang pulubi si Dexter mula ulo hanggang paahabang nagtanong. Dala mo ba ang pingong espiritual na bakal? Mabilis na nakuha ni Dexter ang espiritual na bakal na pinadalisay ni Draco. Oo ako, isa sa mga subordinate ko ang nagpino nito. Tiningnan ito ng matandang pulubi at umiling. Napakahinang kalidad nito. Kung gagawa ka ng mga banal na sandata gamit ang espiritual na bakal na ito. Malamang na ito ang pinakamasamang sandata na nagawa kailanman. Napakabababa ba ng kadalisayan. It has already refined. Though, tanong ni Dexter. Yay! Pino? Itong dito mismo ay isang basura para sa akin. Tagot ng matandang pulubi. Kumunat ang ni Dexter. Teka, hindi ba dapat pag-usapan natin kung paano ko mahahanap ang asawa ko? Bakit mo iniba ang topic bigla? Kakailanganin mo ang tulong ng mga banal na sandata kung gusto mong makita ang iyong asawa. Sa totoo lang makakalimutan mo ang paghahanap sa kanya kung gagawa ka ng mga banal na sandata mula sa mababang kalidad na espiritwal na bakal. Paliwanag ng matandang pulubi, pwede bang maging malinaw sa iyo ng kaunti tungkol sa nais mong sabihin? Medyo naliligaw ako dito. Tanong ni Dexter na may pagtataka sa mukha. Hayaan mo akong ilagay ito sa ganitong paraan. Upang maabot ang isang paralel na universo kakailanganin mo munang i ang isang ito. Ngunit hindi mo magagawa iyon gamit ang ordinaryong mga banal na armas. Gayunpaman, kailangan itong maging isang divine weapon man lang ng Dark Level. Igit pa rito, kakailanganin mo rin ang tulong ng isang libong lalaki para laslasan ito ng isang beses. Paano mo may ang iyong asawa kung hindi ka man lang makagawa ng isang divine weapon ng Dark Level? sabi ng matandang pulubi. Maraming salamat sa payo. Tisiguraduhin kong gagawa ako ng isang divine weapon ng dark level. Tagot ni Dexter pagkatapos itong pag-isipan. Tumango ang matandang pulubi. Mabuti. Tandaan. Kung mas mataas ang antas ng kadalisayan. Mas malaki ang iyong pagkakataon na gumawa ng isang divine na sandata ng dark level. Ayan. Nasabi ko na lahat ng nalalaman ko. Ang iba ay bahala na sayo. Sorry, may isa pa akong tanong. Sino ka sir? Bakit ka nakakulong din sa parallel universe? Tanong ni Dexter. Takanyang kanyang pagtataka, sumabog sa galit ang matandang pulubi ng marinig iyon. Nakulong. Ano ang pinagsasabi mo? Ako ang may-ari ng T.S. Island. Walang sino man ang maaaring magpakulong sa akin. Nagkasakit lang ako at napagod sa lahat ng walang kabuluhang drama. Kaya nagpa siya akong pumasok sa isang parallel universe para layuan ang lahat ng ito. Humiti lang si Dexter sa kanya nang hindi inilantad ang kanyang mga kasinungalingan. Kitang kita na ang matandang pulubi na ito ay nakulong sa loob ng parallel universe. Nagawa niyang mailabas ang kanyang kamalayan at ginagabayan ako upang iligtas siya. Pwede ka bang tumulong sa pag-aalaga sa aking asawa pansamantala? Sigurado akong gagantihan kita kapag nailigtas ko kayong dalawa. Tanong ni Dexter. Ang matandang pulubi ay tumango bilang kasiyahan. Mabuti mabuti. Huwag mag-alala. kung kong aalagaan kung mabuti ang asawa mo sa parallel universe na iyon. Sa totoo lang, maraming makapangyarihang mandirigma sa parallel universe na iyon. Ngunit sila ay maliit na prito sa akin. Ang kailangan ko lang gawin ay magbigay ng salita. At walang sino mang maglalakas loob na tumanggi sa iyong asawa. Maraming makapangyarihang mandirigma doon. Sino sila? Bakit sila nasa parallel universe na iyon? Nag-aalalang tanong ni Dexter. Iyan ay isang lihim. Sige. Tapat na chit-chat. Kailangan ko nang umalis ngayon. Ang matandang pulubi pagkatapos ay tumalikod at limp palayo. Ang kanyang katawan ay pa sa isang semi-transparent na estado habang siya ay lumayo. Alam ni Dexter na dahil iyon sa paghina ng kanyang kamalayan. Tumayo siya at sinabing, Salamat sa tulong, Sir. Hahanapin kita sa lalong madaling panahon. Kabanata 2645 Nasa kalagitnaan na ng sentence si Dexter nang may tumawag sa kanya. Okay ka lang Dexter. Gising na. Biglang nagdilim ang paningin niya. What the? Anong nangyayari? Nagsimulang magpumigla si Dexter sa gulat. Ilang sandali pa ay bumukas ang kanyang mga mata at nakita niyang nasa loob pa rin siya ng kanyang silid. Nakatayaw sa tabi niya si Soul Wolf na may pag-aalala sa mukha. Ha! Panaginip lang ba ang lahat ng iyon? Nangangahulugan ba ito na si Lacey? Ang matandang pulubi at ang parallel universe ay wala. Temis mung pagkakataong iyon. Naramdaman ni Dexter na lumubog ang kanyang puso sa pagkabigo. Natutuwa akong sa wakas ay gising ka na. Nag-aalala akong may sakit. Bulalas ni Soul Wolf. Anong nangyari sa akin? Soul Wolf. Tanong ni Dexter na nakakunot ang noo. Nakabantay ako sa labas ng pinto nang marinig kong sumisigaw ka. Nagmamadali akong pumasok at nakita kitang kamakaway ng drumstick sa paligid. Para kang kamakaway sa isang tao. Tagot ni Soul Wolf. Isang drumstick. Anong drumstick? Natarante si Dexter. Yung hawak mo sa kamay mo. Dexter. Iniisip ko kung saan mo nakuha yan. Habang sinusulyapan ni Dexter ang kanyang kanang kamay. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat at excitement. Sure enough, may sunog na drumstick sa kamay niya. Binigyan ako ng matandang pulubi nitong drumstick kanina. So, hindi yon panaginip. Kung gayon, hindi. Ito ay isang panaginip na nilikha ng matandang pulubi. Ang parallel universe ay umiiral. At si Lacey ay nakulong sa loob. Makikita ko siyang muli kung makakagawa ako ng isang divine na sandata ng dark level at mapupunta ako sa dimensyong ito. Kailangan kong gumawa ng divine weapon ng dark level. Oh, at kakailanganin ko rin ang tulong ng isang libong lalaki para makapaghatid ng walumpot isang hiwa kailangan kong tipunin ang aking Thousand man Team sa lalong madaling panahon. Nang makumpirma ang kanyang mga layunin, bumangon si Dexter sa kama at nagtanong, Soul Wolf, ano ang pag-unlad natin sa espiritwal na pagpipino ng bakal? Walang katapusang ginagawa namin ito araw at gabi. Gayun pa man, medyo mabagal ang pag-unlad dahil kakaunti lang ang mga tao natin dito na maaaring magpino ng espiritwal na bakal. Tagot ni Soul Wolf. Tumango si Dexter. Terra, tingnan natin. Kailangan nating pabilisin ang mga bagay-bagay. Si Soul Wolf ay medyo naguluhan kung bakit biglang nabahala si Dexter tungkol sa pag-unlad ng espiritwal na pagpipino ng bakal. Kung tutuusin, hindi naman nagtanong si Dexter tungkol dito noon pa man ay sinubok ang Madel Iin. Habang sina at Nameless ay nasa silid na katabi ni Dexter. Mabilis silang lumapit upang tingnan matapos marinig ang kanyang mga sigaw. Nakahinga ng maluwag ang dalawa nang makitang maayos na siya. Anong nangyari? Great Marshal, ayos ka lang ba? Tumango si Dexter. Oo, okay lang ako. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Alika, papunta na tayo sa imbaka ng Spirit Stone. May bago akong misyon para sa inyo. Habang papunta doon, tinanong ni Dexter si Osaday. Hoy! Pass day! Ano ang pakikitungo sa mga divine weapon ng dark level? Ilang antas ang mayroon? Kwentuhan mo ako. May ang apat na antas ng mga banal na sandata. Sky level. Earth level. Dark level. At yellow level. Tulad ng malamang na nahulaan mo. Ang yellow level ay ang pinakamababa sa apat. Ang mga divine weapon ng sky level ay karaniwan noong panahon ng mga sinaunang Diyos madali ka ring makakabili ng mga divine weapon sa earth level. Para naman sa mga divine weapon ng dark level, mahahanap mo ang mga ito kahit saan. Hindi isang labis na pananalita ang sabihin na lahat ay naglalakad na may mga divine weapon sa earth level. Gayunpaman, sa panahong ito, halos hindi ka makakahanap ng isang divine na sandata ng dark level. Pabayaan ang isang divine weapon ng sky level. Mahihirapang gumawa ng divine weapon ng dark level. Dapat akong gumawa ng isang divine na sandata ng dark level. Gaano man ito kahirap o magastos. Sabi ni Dexter, kailangan ng isa na magkaroon ng hindi bababa sa dalawang taon ng pagsasanay upang makagawa ng isang divine na sandata ng dark level. At iyon ay sa panahon ng ancient gods. Ikaw, kabilang banda, ay nalantad lamang sa mga banal na sandata sa loob ng ilang araw. Imposible para sa isang tulad mo na gumawa ng isang dark level na divine weapon. Tagot ni Asaday. Susubukan ko lang hanggang sa magtagumpay ako. Tigurado akong mabubunot ko ito balang araw. Sabi ni Dexter. Kabanata 2646. Pagtiwala ka na gagawin ko ang lahat para matulungan ka. Bagamat totoo na ang mga ordinaryong armorer ay mga ngailangan ng dalawa hanggang tatlong taon para gumawa ng mga divine weapon ng dark level. Maaaring iba ang mga bagay kung tutulungan kita. Tagot ni Osaday. Salamat. Isa iyon sa mga pambihirang pagkakataon na nagpasalamat si Dexter kay Osaday. Pagkatapos ay lumingon siya sa Soul Wolf at sinabing, Soul Wolf, Tabihin sa Killer Wolf at sa iba pa na ihinto ang paghahanap kay Lacey at bumalik ka agad. Bakit hindi mo na hinahanap si Lacey? Dexter, hindi ka naman sumusuko sa kanya ba? Diba? Tanong ni Soul Wolf na nakakunot ang noo. Siyempre hindi. Hinding hindi ako susuko kay Lacey. Alam ko na ngayon kung nasaan siya. Kaya sinasayang lang ni Killer Wolf at ng iba pa ang kanilang oras sa paghahanap sa kanya sa T.S. Island dahil hindi na nila siya mahahanap. Maaari na rin natin silang balikan at gumawa ng iba sa halip. Tagot ni Dexter. Tuwang-tuwa si Soul Wolf. Alam mo kung nasaan si Lacey. Tabihin mo sa akin kung nasaan siya. At hahanapin ko siya kaagad. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Dexter. Takasama ang palad. Nasa ibang dimensyon si Lacey. Kailangan kong gumawa ng isang divine weapon ng dark level para maputol ang dimensyong ito at makalapit sa kanya. Dahil dito, ang aming susunod na layunin ay gawin ang banal na sandata na iyon sa lalong madaling panahon. Nataranta ang Soul Wolf, Ares, at Nameless nang marinig nila iyon. Bagamat wala silang ideya sa sinasabi ni Dexter, alam nilang kailangan lang nilang gawin ang sinabi niya kung ang paggawa ng isang banal na sandata ang kailangan. Pagkatapos ay gagawin natin ito. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan si Soul Wolf sa Killer Wolf at sinabihan silang bumalik kaagad. Natural, ang Killer Wolf at ang iba pa ay nag-aalangan na bumalik noong una. Pero wala pa tayong lead sa location ni Lacey. Bakit mo kami hinihiling na bumalik kaagad? Gawin mo lang ang sinabi mo at bumalik ka dito. Ipapaliwanag ko ng detalyado pagdating mo. Medyo mahirap gawin ito sa telepono. Sabi ni Soul Wolf. Hindi niya siguro maipaliwanag ito kay Killer Wolf dahil siya mismo ay hindi rin naiintindihan ang mga sinabi ni Dexter. Tabihin mo kay Dexter na ituloy natin ang paghahanap kay Lacey. Ang lugar na ito ay isang paraiso para sa aming pagsasanay. May mga mabangis na hayop kung saan saan. Kaya lalo kaming lumalakas sa bawat araw na lumilipas. Malapit na akong maabot ang peak class. Malapit na ring marating ni na Alfred at Tyler ang peak class. Kailangan lang namin ng tatlong araw pa. Sabi ni Killer Wolf. Maghintay ka. I'll go ask Dexter about this. Tagot ni Soul Wolf at ipinaabot ang mensahe ng Killer Wolf kay Dexter. Lahat tama. Mayroon kang tatlong araw. Pagkatapos nito, dapat kang bumalik kahit na magtagumpay ka sa pag-level up. Sabi ni Dexter pagkatapos itong pag-isipan. Huwag kang mag-alala, Dexter, kung magiging maayos ang lahat. Makakapag-level up na ako ngayong gabi. Pinapanatag siya ng Killer Wolf. Tandaan, ang kaligtasan ang una. Paalala ni Dexter bago ibinaba ang telepono. Sa kabilang dulo ng telepono, umihingal ng husto si Killer Wolf. Alfred at Tyler habang nakahiga sila sa isang lungga. Napuro dugo. Maraming mga bangkay sa lupa sa tabi nila. Kabilang ang mga ligaw na tigre na kasinglaki ng mga guya. Mga leon na kasing laki ng mga kamelyo. At mga sawa na kasing haba at kapal ng maliliit na puno. Habang sila ay nasa gitna ng T.S. Island. Mayroong mga mabangis na hayop sa lahat ng dako. Ginugol ni Killer Wolf at nang iba pa nitong mga nakaraang araw ang pagpatay sa mga halimaw na iyon. Na nagsilbing mabisang paraan ng pagsasanay Sa loob lang ng ilang araw Mas lumakas si Killer Wolf at ang iba pa kaya malapit na silang maabot ang peak class Pinunit ni Tyler ang isang dubwang paa sa isang tigre at kinain ito ng hilaw upang palitan ang kanyang lakas Haha! -ha, ang sarap sa pakiramdam Ti Alfred din Umawak ng tigre leg para sa sarili Ikaw ang gumagawa ng pinakamaraming pagunlad sa amin Killer Wolf Gaano ka maabot ang peak class? Kung magiging maayos ang lahat, dapat kong maabot ito ngayong gabi. I'll be needing you two to protect me. Tagot ni Killer Wolf. Isang malakas na tawa ang pinakawala ni Alfred. Haha, walang problema. Ano ang sinabi ni Great Marshall sa telepono kanina? Tanong ni Tyler. Pinibigyan pa tayo ni Dexter ng tatlong araw para magsanay. Kailangan nating bumalik pagkatapos nito. Hindi alintana kung umabot tayo sa peak class. Tagot ni Killer Wolf. Kabanata 2647. Kailangan ko lang ng dalawang araw. Para hindi na issue. Confident na declare ni Tyler. Lumuwa si Alfred ng isang subo ng dugo. F asterisk seek. Magkakaroon lang ako ng 60% pagkakataong umaban sa loob ng tatlong araw. Hindi. Hindi ito gagawin. Kailangan kong lumabas doon at pumatay pa. Nasaan ang mga hayop na iyon? Nagtungo si Dexter sa lokasyon ng imbakan ng Spirit Stone sa Southern Faction. Si Draco at ang kanyang mga tauhan ay abala sa pagpino ng espiritual na bakal noong panahong iyon. Dahil mayroon lamang dose-dose ng mga tao na may kaalaman tungkol sa espiritual na bakal. Ang kanilang pag-unlad ay napakabagal. Ang Phoenix ay kabilang sa mga taong namamahala sa pagdadalisay ng espirituwal na bakal. Naningkit ang mga mata niya nang makitang sumulpat si Dexter. Naramdaman niya ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso sa kanyang dibdib habang napuno ng mainit na sensasyon ang kanyang katawan at inalis ang anumang nararamdamang pagod na mayroon siya. Ganito ba ang pakiramdam ng in love? As much as I hate to admit it, alam kong in love ako kay Dexter. Tayang at hindi man lang niya ako mapapansin. Nakaramdam ng selos, binura ni kalahati. Piniksi si Dexter sa loob ng puso niya at hinigpiten ang pagkakahawak sa mga gamit niya. Ang dalawang lalaking nagtatrabaho sa tabi niya ay hindi alam kung ano ang magiging reaksyon nang makita ang kanyang tugon. Kung titignan niya ang tingin niya kay Dexter. Halatang na fall over heels ito sa kanya. She's our perfect goddess and yet Nahuhumaling siya sa isang lalaking hindi man lang titingin sa kanya. Napakasakit panoorin. Habang naglalakad si Dexter para siya sa atin ang espiritual na bakal. Nakangiting sinabi ni Draco. Tingnan mo ang espiritual na bakal na napino namin. Mister. Cruz. Ano sa tingin mo? Umiling si Dexter. Hindi. Hindi ito gagawin. Masyadong mababa ang antas ng kadalisayan. Kailangan mo pa itong pinuhin. Ano? Nabigla si Draco sa sagot ni Dexter. Ginagulo mo ako. Di ba? Mr. Cruz. Postahan ako kahit si Legetes ay hindi magagawang pinuhin ito sa antas na ito ng kadalisayan. Hindi. Teriyoso ako. Kailangan mong pataasin pa ang antas ng kadalisayan. Draco. Hayaan ang mga lalaki na magtrabaho ng kaunti upang pinuhin muli itong espiritual na bakal. Sabi ni Dexter. Sa pagkakataong iyon ay alam ni Draco na hindi nagbibiro si Dexter. Siya ay patay na seryoso. Sige. Kung ganoon. Patuloy naming pinuhin ito hanggang sa masiyahan ka sa mga resulta. Mr. Cruz. Pagkatapos ay lumingon si Dexter sa Soul Wolf at nagutos. Soul Wolf. Ares. Nameless. Kakailanganin ko kayong tatlo para manatili at tumulong na pinuhin ang espiritwal na bakal. Walang problema. tabay na sagot ni Soul Wolf at ng dalawa pa. Tinabi ni Dexter sa iba sa kanila. Pakiusap. Bigyan ito ng iyong pinakamahusay na pagbaril. Mga lalaki, baka titiyak ka na gagantimpalaan ko kayong lahat pagkatapos nito. Lalong nagalit si Phoenix nang marinig iyon. Parg. Dexter, walang puso kang be asterisk starred. Ikaw lang ang nagmamalasakit sa iyong mga lalaki. Ano naman ako? Ha! malapit na akong mag sa pagod dito. M. Maghintay ka lang. Dexter. Balang araw. Babawi ako sa iyo para dito. Nasa kalagitnaan na ng pagmumura ni Phoenix si Dexter nang makita niya ang mukha ng isang tao sa tabi niya. Ik. Tinong nandyan. Napasigaw siya sa taas ng boses at tumalo ng tatlong talampakan sa ere. Bakit siya nababaliw ng ganito? Goodness. Tinakot mo ako las ni Dexter na walang pakialam sa mukha. Doon na pagtanto ni Phoenix na si Dexter ang nakatayo sa tabi niya. Anong ginagawa mo, Dexter? Bakit ka nakatayo malapit sa akin? Tanong niya, may narinig akong nagmumura sa akin. Kaya iniisip ko kung ikaw ba iyon? Tagot ni Dexter. H. Hindi. Hindi ako iyon. Nauutol na sambit ni Phoenix. Malamang kanina pa siya bumubulong-bulong at napakatalam ng pandinig ni Dexter na narinig niya mula doon. Tigurado ka bang hindi ikaw iyon? Tanong ni Dexter. Siyempre hindi ako iyon. Bakit naman ako magmumura sayo? Tagot ni Phoenix. Tumanggaw si Dexter. Ang sarap pakinggan. Inabot niya at hinawakan sa kamay si Phoenix. Kabanata 2648 Biglang binawi ni Phoenix ang kanyang kamay at nagtanong. Eh sandali, anong ginagawa mo, Dexter? Hindi pinansin ni Dexter ang tanong niya at hinayla siya palapit sa kanya. Huwag ka nang gumalaw, bendadahan ko ang sugat mo. Doon napagtanto ni Phoenix na may paltos siya sa kamay. At lilinisin na sana ni Dexter ang sugat niya. Bumibilis ang tibok ng puso niya. At pulang-pula ang mukha niya habang pinagmamasdan ang mahigpit na paghawak nito sa kamay niya. Napakasarap sa pakiramdam. Pinupuno nito ang puso ko ng seguridad na hindi ko pa naramdaman. Pagkatapos ay inilabas ni Dexter ang amo needle at maingat na tinusok ang paltos para lumabas ang dugo sa loob. Magpahinga ka na lang kung nasugatan ka. Bakit pilitin ng iyong sarili na patuloy na magtrabaho? mas lalo mo lang babawasan ang iyong pagiging produktibo. Sa bilis na ito, kahit isang ordinaryong miyembro ng Centuria ay maaaring higaitan ka. Isang mapanghamong uso ang pinakawala ni Phoenix. M. Wala kang pakialam. G. Patawarin mo ako sa pagsisikap kong maging mabait. Nahawa na sana ang sugat mo kung hindi ko ito ginamo sa oras. Iniligtas lang kita sa posibilidad na maputol ang braso mo. At ito ang igaganti mo sa akin. Imbes na pasalamatan mo ako, tas sabihin mo sa akin na hindi bagay sa akin. Ako, biglang nawala ng masabi si Phoenix. Matapos gamutin ang kanyang sugat, dali-daling inimpake ni Dexter ang kanyang mga gamit at umalis ng hindi nagsasalita. May pagtataka sa mga mata si Phoenix habang pinapanood siyang umalis. Ang sarap siguro sa pakiramdam na alagaan at alagaan. Oo naman. Baka masungit siya, pero hindi ko mapigilan. I just love how manly he is. Alam kong maganda ang taste ko sa mga lalaki. Ang dalawang lalaking nagtatrabaho sa tabi niya ay ganap na walang imak sa puntong iyon. Yup, malinaw na kay Dexter lang ang mga mata ni Phoenix. Tiguradong nahulog na ang ulo niya sa lalaking iyon. He doesn't even deserve a beauty like her. And yet, super obsessed ito sa kanya. Nakakahiya naman. Siyempre, si Dexter ay tuluyang nakalimot sa panaginip na titig ni Phoenix. Ang pagtawid sa dimensyong ito para iligtas si Lacey ang tanging naiisip niya noon. Para makapasok sa parallel universe na iyon. Kakailanganin ko ang parehong dark level na divine weapon at tulong ng isang libong lalaki para makapaghatid ng 81 slash. Ibig sabihin kailangan kong magkaroon ng isang libong subordinate para tulungan ako. Ang southern faction lamang ay hindi magiging sapat. Kailangan ko ring isali ang northern faction. Sa pag-iisip na iyon, tumingin siya sa direksyon ng northern faction at bumulong sa sarili. Siguro kung makakatulong ba ang Golden Cicada na kumbansihin sila na bigyan ako ng tulong. Samantala, kababalik lang ni Golden Cicada sa kanyang base sa Northern Faction. Ang mga bagay ay medyo masigla doon habang ang ilang mga centurion at ang kanilang mga subordinate ay nag-aaway tungkol sa mga mapagkukunan sa base. Nalungkot si Golden Cicada nang makita kung ano ang naging gulo ng lugar. Pagkatapos ng tingin sa paligid, nakita niya si Sebastian na nakikipag-usap sa isa pang grupo ng Centuria. Hindi ako sigurado kung ang mga taga-Northern Faction ay makikinig sa akin at magtatrabaho para sa Southern Faction. Ngunit medyo close kami ni Sebastian. Kaya maaari kong simulan sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanya. Baka tutulungan niya akong kumbansihin ang iba. Kapag iisip na iyon, maingat na tinungo ni Golden Cicada si Sebastian. Habang papalapit siya ay narinig niya ang pinag-uusapan ng grupo ni na Centuria at Sebastian. Ang aming paksayon ay nasa malalim na problema ngayon. Hindi ako makapaniwala na maabala tayo ng Southern Faction para nakawin nila ang lahat ng ating Spirit Stones. Kung wala ang Spirit Stones, hindi tayo makakapag-trade sa legend para sa mga mapagkukunan. Sa ganitong bilis, lahat tayo ay mamamatay sa gutom o sa freeze. Anong gagawin natin? Ayokong maupulang at panoorin ang pagkamatay ng mga kasama ko. Tatingin mo ba ay kukunin tayo ng Southern Faction kung papanig tayo sa kanila? Huwag kang katawa-tawa. Kanina lang namin sila inatake. Ito ay isang himala na sila ay payag na bumalik sa amin ng buhay. Walang paraan na papasukin nila tayo. Bukhang napahamak na tayo this time. Sa pinakamasamang sitwasyon, kailangan nating pumunta sa distrito ng Cantuberniem. Baka magkaroon lang tayo ng pagkakataon na mabuhay sa ganoong paraan. Nagningning ang mga mata ni Golden Cicada nang marinig iyon. Kabanata 2,640 Wow! Swerte ko! Ilang minuto lang ang nakalipas. Nag-aalala ako na baka tumanggi silang magpasakop sa Southern Faction. Pero mukhang inaasam nila ito. Kung ganoon, maaari ko rin silang bigyan ng tulong. Ahaha! Ito ay kahanga-hanga. Nang makapagdesisyon si Golden Cicada. Kumawa ng plano at tinamaan ang sarili sa dibdib para umubo ng subo ng dugo. Pagkatapos ay pinahid niya ito sa buong katawan at umaktong parang nasugatan siya ng madapa siya sa base. Si Sebastian ang unang nakapansin sa kanya nang pumasok siya sa base. Hawakan mo dyan, Golden Cicada, how dare you bumalik dito? Mas mabuting huwag kang sumubok ng anumang nakakatawa. O papatayin kita kaagad. Galit na galit niyang sigaw. Ang malakas na sigaw ni Sebastian ay agad na nakakuha ng atensyon ng lahat sa lugar. Nang mapagtantong bumalik na ang Golden Cicada, ang lahat ay dumungaw sa kanya at galit na hinarap siya. May lakas ka ng loob na bumalik dito. Unggoy ka. M. Ano? Hindi pa ba sapat ang pinsalang nagawa mo? Nandito ka ba para tapusin kami o ano? Nagtiwala kami sa iyo. Hindi ako makapaniwala na pagtataksilan mo kami ng ganyan. Wala ka bang nararamdamang kahihiyan? Bakit tayo nag-aaksaya ng ating lakas sa pagsigaw sa kanya? Dapat patayin na lang natin siya agad. Isang napakalaking buntong hininga ang pinakawala ni Golden Cicada nang sumagot siya. Pakinggan mo lang ako dito. Mga ka, alam kong galit kayong lahat sa akin sa ginawa ko. Pero wala akong choice. Yay! Are you trying to justify your act of betrayal? Maaari mong i-save ang iyong hininga. Golden Cicada, hindi kami maniniwala sa iyo. Bulalas ni Sebastian. Wow! Swerte ko. Ilang minuto lang. Nag-aalala ako na tatanggihan nila ang pagsumit sa Southern Faction. Ngunit mukhang inaabangan nila ito. Sa gayon, maaari ko silang ipahirim at tulungan sila. Hihihi. Ito ay pagbati sa pag-iisip niya. Ang golden seaside ay sumisipsip na may epline end na tinamaan ang kanyang sarili sa dibdib upang umubo at samubo ng dugo. Pagkatapos ay pinahid niya ito sa dulo ng kanyang katawan kahit na nasugatan siya ng husto nang siya ay nakadapa sa beast. Sebastian ang unang nakapansin sa kanya sa sandaling pumasok siya sa beast. Pawakan mo dyan, golden seaside. Paano ka napunta dito? Mas mabuting huwag mong subukan ang anumang bagay na nakakatawa o papatayin kita kaagad. Galit na galit niyang sigaw. Ang malakas na sigaw ni Sebastian ay pumukaw sa atensyon ng lahat na nasa ere. Nang maramdaman ang pagbabalik ni Golden Sea lahat ay lumundag sa kanya at hinarap siya ng galit. May lakas ka ng loob na darating dito. Unggoy ka. M. Ano? Hindi ba sapat ang ginawa mong Demega? Nandito ka ba para tapusin kami o ano? Nagtiwala kami sa iyo. Hindi ako naniniwala na ipagtaksilan mo kami ng ganoon. Hindi mo ba nararamdaman ang kahihiyan? Bakit hindi natin nauubos ang ating lakas na sumisigaw sa kanya? Dapat patayin na lang natin siya iway. E Napakalaking buntong hininga ang pinakawala ni Golden Sisid at sumagot siya. Please just hear me out here. You guys, alam kong hahabulin mo ako sa ginawa ko. Ngunit wala akong pinili. Yay! Are you trying to justify your act of betrayal? Ang lakas ng loob mo. Golden sea seed. Hindi kami maniniwala sa iyo. Bulalas ni Sebastian. Wow. Swerte ko. Ilang minuto lang. Nag-aalala ako na tatanggihan nila ang pagsumit sa Southern function Ngunit mukhang inaabangan nila ito. Kung tutuusin. Baka ipahirim ko sa kanila o tumulong sa paghawak. Oh oh oh. Ito ay mahusay ka-move mode up ang kanyang isip. Ti Golden Sukodo ay nakaisip ng oplan at tinamaan ang kanyang sarili sa dibdib upang umubo o subo ng dugo. Pagkatapos ay pinahid niya ito sa kanyang katawan at octed os kahit na siya ay malubhang nasugatan o siya limp sa boss. Ti Sebastian ang unang nakapansin sa kanya sa sandaling pumasok siya sa boss. Hawakan mo dyan, Golden Sukodo. Paano ka napunta dito? Mas mabuting huwag kang sumubok ng anumang nakakatawa. O papatayin kita kaagad. Galit na galit niyang sigaw. Ang malakas na sigaw ni Sebastian ay agad na nakakuha ng atensyon ng lahat ng nasa Oreo. Nang magbalik tanaw ang Golden Sokodo Lahat ay sinagot siya at hinarap siya ng masama. May lakas ka ng loob na pumunta dito. Nakakaloka ka. Emf. Sino? Hindi pa ba sapat ang demoge Nandito ka ba para tapusin kami o ano? Nagtiwala kami sa iyo. Hindi ako naniniwala na ipagtatalo mo kami ng ganoon. Hindi ka ba nakakaramdam ng hiya? Bakit tayo nag-aaksaya ng lakas sa pagsigaw sa kanya? Dapat patayin na lang natin siya Ovi. Nagpakawala ng malaking buntong hininga si Golden Sakodo as he replied. Please just hear me out here. You guys. I know you all hot me for what I did. But I didn't have a choice. Yay! Are you trying to justify your October of betrayal? I consume mo ang iyong hininga. Golden Sokodo. Hindi kami maniniwala sa iyo. Sebastian exclaimed. Wow! Swerte ko! Ilang minuto lang ang nakalipas. Nag-aalala ako na baka tumanggi silang magpasakop sa Southern Faction. Pero mukhang inaasam nila ito. Kung ganoon, maaari ko rin silang bigyan ng tulong. Ahaha, ito ay kahanga-hanga. Pagkatapos ay umubo si Golden Cicada ng isang malaking subo ng dugo sa lugar. Nahihirapan siyang huminga at parang anumang segundo ay maaaring mamatay. Pagkatapos ay umubo si Golden Sisid ng malaking subo ng dugo sa lugar. He struggling to breathe and ay mukhang mamamatay na siya sa isang segundo. Pagkatapos ay pinagmasdan niya ang mga tao na may masasamang tingin sa kanyang mga mata at sinabi niya. Word of advice, don't bite the hand that feeds you. Trust me, magsisisi ka. Wet the F asterisk, ang karamihan ng tao ay sumabog sa galit kapag sila heard that. How dare you lecture us when you should be apologizing to us? May hiling ka ba o ano? Ibigay mo lang ang salitang wakas na papatayin natin siya. Sebastian hindi ko mapapawi ang anger and hatred sa aking heart maliban kung siya ay gawa. Tagulat nila, tinenyasan sila ni Sebastian na tumahimik. Tumahimik, mga tao, ilabas natin ang golden sea seed. Nalaman ko kung paano namin kinakagat ang hen na pinapakain kami dito. Golden sea seed, mas mabuting bigyan mo kami ng magandang reason. O papatayin ka namin. Ti Golden Seed ay umubo ng isa pang subo ng dugo upang gawing kaawa-awa ang kanyang sarili. Ay drop mo na ang ek. Golden Seed. Kaya't kung ikaw ay malubhang nasugatan. Nawala ng buhay ang ating mga kasama. Dapat mong isaalang-alang ang iyong sarili na maswerte at buhay ka pa. Pinitukan siya ni Sebastian. Golden Seed waved at him as he replied. I'm not trying to put up an egg. Ito lamang ang aking katawa na tumutugon ng normal sa mga pinsalang ito. Hindi ko kailangan ang iyong sympathy. Anyway, back to the matter at hand. Tingnan mo, magtatapat ako sa yoel dito. Totoo ang sinabi ni Draco. Hindi ito ang Southern Faction ang nagpawi ng century. Takatunayan, ang kanilang kaaway, the Elder Erebus, ang gumawa nito. Ang Golden Cicada ay umubo ng isang malaking subo ng dugo sa lugar. Nahihirapan siyang huminga at parang anumang segundo ay maaaring mamatay. He then scanned the crowd with a look of melancholy in his eyes as he said. Word of advice, huwag mong kagatin ang kamay na nagpapakain sa iyo. Trust me, magsisisi ka. What the F asterisk seek? Tumabog sa galit ang karamihan ng marinig iyon. How dare you lecture us when you should be apologizing to us? May death wish ka ba o ano? Magsabi ka lang at papatayin natin siya. Sebastian, hindi ko maiibsa ng galit at poot sa puso ko maliban na lang kung patay na siya. Tagulat nila, tinenyasan sila ni Sebastian na tumahimik. Tumahimik, mga tao, pakinggan natin ang Golden Cicada. Gusto kong malaman kung paano natin kinakagat ang kamay na nagpapakain sa atin dito. Golden Cicada, mas mabuting bigyan mo kami ng magandang dahilan. Kung hindi, papatayin ka namin. Si Golden Cicada ay umubo ng isa pang subo ng dugo upang magmukhang kaawa-awa hanggat maaari. You can drop the act. Golden Cicada, kaya paano kung ikaw ay malubhang nasugatan? Nawala ng buhay ang ating mga kasama. Dapat mong ituring ang iyong sarili na maswerte na buhay ka pa. Pinitukan siya ni Sebastian. Umaway si Golden Cicada sa kanya habang sumagot. I'm not trying to put up an act. Ito lang ang katawan ko na normal na tumutugon sa mga pinsalang ito. Hindi ko kailangan ng simpatiya mo. Anyway, bumalik sa usaping nasa kamay. Tingnan mo, magiging tapat ako sa inyong lahat dito. Ang isang bahagi ng sinabi ni Draco ay totoo. Hindi ang Southern Faction ang nagpawi sa Centuria. Sa halip, ang kanilang kaaway, the Elder Erebus, ang gumawa nito. Pagkatapos ay umubo si Golden Cicada ng isang malaking subo ng dugo sa lugar. Nahihirapan siyang huminga at parang anumang segundo ay maaaring mamatay. Elder Erebus, Nagpalitan ng nalilitong tingin ang lahat dahil hindi pa nila narinig ang pangalang iyon. Elder Erebus, ang bawat tao ay nagpalitan ng nalilitong mga glances na hindi pa nila nabalitaan noon. Huwag ka nang mag-abala. Wala ni isa sa inyo rito ang nakakaalam kung sino si Elder Erebus dahil napakalakas niya. Karaniwang hindi alam ang tungkol sa isang taong wala sa ating liog. Ngayon, baka nagtataka kayo kung gaano kalakas si Elder Erebus. Well, ilagay natin ito, Roy. The snap of a finger. Nagagawa niyang magpatawag ng daan-daang mga shadows at ipasok sila sa katawan ng aking mga subordinates. The next thing I know, my subordinates have all become his puppet. Pagkatapos ng tap, siya ay nagutos na ang lahat ng aking mga subordinates ay mamatay sa lugar. Matapos patayin ang aking mga tauhan, siya ay nagutos sa akin na paikop sa kanya at I hope ang aking mga tauhan sa Southern Function. Pinyantaan niya akong papatayin kung tumanggi akong gawin ito. Bilang oma ng karangalan, tinabi ko sa kanya na gusto kong mamatay kaysa isakripisyo ang aking mga nasasakupan. Sa aking pagtataka, he then decided to threaten me with you guys instead. Tinabi niya na papatayin kanya at ipakain ang iyong mga pamilya sa mga isda sa karagatan kung hindi ako sumunod. Mangyaring huwag mag-alinlangan sa mga salita ni Elder Erebus dahil tiyak na pinaniniwalaan niya kung kanino ito gustong panatilihin ang mga ito. Kaya, pagkatapos ng pagtimbang-timbang ng mga kalamangan at kahinaan ng aking mga pagpipilian, sa huli ay nagpa siya akong gawin ang Elder Erebusoid. Sa pinakadulo, ang aking mga tauhan ay pipiliin na makaligtas sa bote sa Southern Function. It was either thought or sort or in at the hands of Elder Erebus. Patuloy ni Golden sa Tahuli ay nagpa siya akong gawin ang Os Elder Erebusoid. Tapi na kadulo. Ang aking mga tauhan ay pipiliin na makaligtas sa bote sa Southern Foxian. It was either thought or sort or in at the hands of Elder Erebus. Patuloy ni Golden sa Tahuli ay nagpa siya akong gawin ang Os Elder Erebusoid. Tapi na kadulo. Ang aking mga tauhan ay pipiliin na makaligtas sa bote sa Southern Foxhen. It was either thought or circoined yet at the hands of Elder Erebus. Patuloy ni Golden sa Elder Erebus, Kabanata 2650. Natahimik ang lahat at nag-isip ng malalim matapos marinig ang sinabi niya. Nagdududa pa rin sila sa sinabi ni Golden Sequeda. Tagutin mo ito, Golden Sequeda, kung si Elder Erebus ay talagang kasing lakas ng sinasabi mo, bakit hindi niya pinuksa ang Southern Faction sa kanyang sarili? Hindi naman niya kailangang gamitin ang tulong natin, di ba? Parang hindi na kailangan sa akin. Tanong ni Sebastian. Hindi kasing simple ng iniisip mo. I'm sure alam niyo na ang tungkol kay Dexter na pumalit kay Draco bilang pinuno ng Southern Faction. Di ba? Well, Makapangyarihan talaga si Dexter at mahigpit na kaaway ni Elder Erebus Kung sasalakayin si Elder Erebus, tiyak na magkiki-alam si Dexter Iyon ay maaaring magresulta sa pagkamatay ni Elder Erebus sa halip ng Southern Faction Magiging iba ang mga bagay kung umatake si Centuria Bagaman, hindi sasaktan ni Dexter ang sarili niyang mga tao At kahit nagawin niya, mapipigilan siya ni Elder Erebus dapat maniwala kayo sa akin. Inatake ko lang ang Southern Faction dahil wala akong ibang pagpipilian. Nagsimula muli ang bawat isa sa pagtalakay sa kanilang sarili. Tatingin mo ba ay nagsasabi ng totoo ang Golden Cicada? Kumahimik ang lahat at nag-isip ng malalim pagkatapos niyang marinig ang sinabi niya. Nagdududa pa rin sila sa mga salita ni Golden Seaseed. Tagutin mo ito, Golden Seaseed. Kung makapangyarihan si Elder Erebus really as you claim. Bakit hindi niya inalis ang Southern Faction sa kanyang sarili? Hindi naman niya kailangang gamitin ang tulong natin, di ba? Parang hindi na kailangan sa akin. Sebastian S. Hindi ito simple na maaari mong isipin. Tigurado akong alam niyo ang tungkol sa sinabi ni Dexter na si Drico ang pinuno ng Southern Faction. Tama ba? Well, Si Dexter ay napakalakas na wakas ang irt na kaaway ni Elder Erebus. Kung si Elder Erebus ang mag-etek, tiyak na makikialam si Dexter. Maaaring magresulta ito sa pagkamatay ni Elder Erebus ng instead ng Southern Faction. Magiging iba ang mga bagay kung ang Century ay nag-etek. Bagaman, hindi sasaktan ni Dexter ang sarili niyang mga tao. Tapusin kahit nagawin niya. Mapipigilan siya ni Elder Erebus. Maniwala kayo sa akin. Nakuha ko lang ang Southern Faction dahil wala akong ibang pagpipilian. Ang bawat tao ay nagsimulang pag-usapan ang kanilang sarili. Tatingin mo ba ay nagsasabi ng totoo si Golden Seed? Kumahimik ang lahat at nag-isip ng malalim pagkatapos marinig kung sino ang sinabi niya. Nagdududa pa rin sila sa sinabi ni Golden Sekodo. Tagutin mo ito, Golden Sekodo kung si Elder Erebus Rioli really ay os powerful os yukloim. Bakit hindi niya inalis ang Southern Faction sa kanyang sarili? Hindi naman niya kailangang gamitin ang tulong natin ba? Diba? Parang hindi na kailangan sa akin. Sebastian asked, hindi ito simpleng os na may isip mo. Sigurado akong alam mo ang tungkol kay Dexter na kinukuha ang lugar ni Droko bilang pinuno ng Southern Function. Tama ba? Well, Si Dexter ay muling makapangyarihan sa ork kaaway ni Elder Erebus. Kung mag-autoc si Elder Erebus, tiyak na makikialam si Dexter. Bahaaring magresulta si Elder Erebus na mapatay ng Southern function sa halip. Magiging iba ang mga bagay kung mag-autoc si Centurio. Bagaman, hindi sasaktan ni Dexter ang sarili niyang mga tao. At kahit nagawin niya, mapipigilan siya ni Elder Erebus. Maniwala kayo sa akin. Naatak ko lang ang Southern Folkshan dahil wala akong ibang choice. Nagsimulang mag-usap ang lahat sa kanilang sarili. Tatingin mo ba ay nagsasabi ng totoo ang Golden Sokodo? Natahimik ang lahat at nag-isip ng malalim matapos marinig ang sinabi niya. It makes sense from a logical standpoint. Pero, hindi ko alam. Nahihirapan lang akong magtiwala sa Golden Cicada. It makes sense from a logical standpoint. Pero, hindi ko alam. Nagtitiwala lang ako sa Golden Seed. To be honest, I don't really trust Golden Seed also. Pakiramdam ko niloloko niya lang kami na parang tanga. Sa Ta ngayon, I don't see if he's telling the truth. Ang alam ko lang ay kung paano tayo mabubuhay ng walang pagkain. Hindi magtatagal hanggang sa mamatay na tayo sa starvation. Tinenyasan sila ni Golden Seed na tumahimik at nagpatuloy siya. Please, Hear me out till the end. Alam kong ang ilan sa inyo ay hindi pa rin nagtitiwala sa akin. Iniisip nyo pa rin na nagsisinungaling ako. Tapusin ko na lang. Isa isip lamang na tayo ay magtatapos sa kamatayan ngayon na ang ating mga espiritong bato ay naging tekan. Gayun pa man, mayroon akong solusyon na maaaring makapinsala sa atin. Ang bawat tao ay naghahangad ng golden sisid na parang kumakalat ng mga nagugutom na lobo pagkatapos na sumunod dito. Well, guihid and sabihin sa amin itong plin mo. Baka mapatawad ka lang namin kung tutulungan mo kaming makaligtas dito. Okay, magtatapat ako sa inyo dito. Kahit na mayroon kang sapat na mapagkukunan ng pagkain, matatapos ka pa rin sa paggawa ng ilang sulat. Dahil nagkukunwari kaming paksain ang Southern Faction kung saan pinuntahan tayo ni Elder Erebus. Tiyak na papatayin niya tayo sa parusa. Maniwala ka sa akin. Walang sino man sa atin ang makakaligtas. Sa ngayon, ang aming pinakamahusay na mapagpipilian ay magsumite sa Southern Faction and S Dexter upang protektahan kami. Paliwanag ni Golden sea Seed. It makes sense from a logical standpoint. Pero hindi ko alam. Nahihirapan lang akong magtiwala sa Golden Cicada. To be honest, wala rin akong tiwala sa Golden Cicada. Feeling ko pinaglalaroan lang niya tayo na parang tanga. Sa Ta ngayon, wala akong pakialam kung nagsasabi siya ng totoo. Ang gusto ko lang malaman ay kung paano tayo mabubuhay ng walang pagkain. Hindi magtatagal bago tayo mamatay sa gutom. Tinenyasan sila ni Golden Cicada na tumahimik habang nagpatuloy. Pakiusap, pakinggan mo ako hanggang sa huli. Alam kong ang ilan sa inyo ay hindi pa rin nagtitiwala sa akin. Iniisip nyo pa rin na nagsisinungaling ako. At ayos lang sa akin. Tandaan lamang na maaari tayong mamatay sa gutom ngayong nakuha na ang ating mga espiritong bato. Gayunpaman, mayroon akong solusyon na makapagliligtas sa ating lahat. Lahat ay nakatitig sa Golden Cicada na parang isang grupo ng mga gutom na lobo pagkatapos marinig iyon. Well, tige at sabihin sa amin itong plano mo. Baka patawarin ka na lang namin kung matutulungan mo kaming lahat na makaligtas dito. Okay, magtatapat ako sa inyo dito. Kahit na mayroon kayong sapat na pagkain at mapagkukunan, mamamatay pa rin kayong lahat pagkalipas ng ilang araw dahil nabigo tayong lipulin ng Southern Faction gaya ng gusto ni Elder Erebus. Tiyak na papatayin niya tayo bilang parusa. Maniwala ka sa akin. Walang sino man sa atin ang makakaligtas niyan. Sa ngayon, ang pinakamabuting mapagpipilian natin ay magpasakop sa Southern Faction at hilingin kay Dexter na protektahan tayo. Paliwanag ni Golden Cicada. It makes sense from a logical standpoint. Pero, hindi ko alam. Nahihirapan lang akong magtiwala sa Golden Cicada. Sa mo hindi namin alam yun. Naisip namin gawin ito. Ngunit palagi kaming nakikipaglaban sa Southern Faction. Ngayong inatake na natin sila. Walang paraan na papasukin nila tayo. Unless, syempre, may paraan ka para kumbansihin sila na kunin kami. Tebastian said, sa mo hindi namin alam yun. Naisip namin na gawin ito. Ngunit kami ay nakikipaglaban sa Southern Foxion. Ngayong na out na namin sila. Wala nang way na papasukin nila kami. Maliban kung, syempre, kailangan mong kumbansihin sila na kunin kami. Sabi ni Sebastian, sa tingin mo, bakit ako pumupunta? Tinabi ko sa Southern Foxion ang lahat at kung gayon handa kaming sumama sa kanila sa laban ni Elder Erebus. Ngunit sinabi nila na kailangan nila ng ilang oras upang isaalang-alang ito. After paying a huge price, I managed to get Dexter to agree to my request. Kukunin ko ang ubod ng ating alien sa Southern Function. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay magpasakop sa kanila. Tagot ni Golden sa Kodo. Tatingin mo hindi namin alam yun. Naisip namin gawin ito. Ngunit palagi kaming nakikipaglaban sa Southern Faction. Ngayong inatake na natin sila. Walang paraan na papasukin nila tayo. Unless, syempre, may paraan ka para kumbansihin sila na kunin kami. Tebastian said.